po ako sa inyong imbitasyon sa akin na dumalo sa inyong celebration ng Kanin Festival at ng inyong Boodle Fight ngayong hapon na ito. Dahil po, nabigyan ako ng oportunidad na bumisita. This is my first time po sa inyong lugar. Bumisita dito sa inyo sa Orbis Tondo, Pangasinan at tumayo sa harap ninyo. Personal na makapagbigay ng mga mensahe ng pagpapasalamat. Unang-una, ang aking pong pagpapasalamat sa inyong lahat sa suporta ninyo, sa tulong ninyo sa kampanya ko at sa boto ninyo nung nakaraang eleksyon. Maraming salamat po. Pangalawa po na pagpapasalamat ay mula po sa kanya. Nagpapasalamat siya sa tulong ninyo sa kanyang pagkapanalo at sa suporta ninyo sa kanyang 8-point socio-economic agenda at sa kanyang administrasyon bilang Pangulo. Pinapaabot ni Pangulong Bongbong Marcos ang kanyang mainit pagbatid sa inyo ng maligayang Kanin Festival. Pangatlo po na pagpapasalamat ay mula po sa pamilya namin, ang pamilya Duterte. Nagpapasalamat po kami sa inyong lahat sa pagkakataon na ibinibigay ninyo sa amin na makapaglingkod sa iba't ibang national positions para tumulong sa ating bayan. Malaki po ang utang na loob namin sa inyong lahat. At salamat sa 6 na suporta ninyo sa administrasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte. Thank you po. Unang-una po, ang Kanin Festival ay napakagandang paalala na nagtagumpay ang Orbis Tondo at nalampasan nito ang kahirapan na dala ng pandemya. Pangalawa, sinasalamin nito ang kahandaan ng Orbis Tondo na yakapin ang mga pagbabago at hamon na dala ng makabagong panahon. At pangatlo po, ipinapakita nito ang katatagan, katapangan at kakayahan na muling itayo at protektahan ang yaman ng Orbis Tondo at ng mga mamamayan nito sa kabila ng kahirapan at pagsubok. Tulad ng ating mga kapwa Pilipino sa lahat ng panig ng bansa, humahanga at sumasaludo po ako sa mga residente ng Orbis Tondo. Hindi po kayo sumuko. Hindi kayo umatras sa hirap na dala ng pandemya at ngayon sa inyong pagdiriwang ng Kanin Festival at ng Boodle Fight. Kayo ay nagkakaisa para sa muling pagbangon ng Orbis Tondo. Yan po ang sinabi ni Mayor kanina, magkaisa. At nakakaantig po ng damdamin na maging bahagi sa inyong pagdiriwang at masaksihan ang pagsisimula ng muling pagbangon ng Orbis Tondo at ng mga mamamayan nito. Humahanga din ako sa pagpatuloy ng Orbis Tondo sa lokal na tradisyon na paggawa ng mga kakanin na nakadikit sa inyong kasaysayan at angking likas na yaman. Dito ninyo na ipapakita ang inyong husay at dedikasyon na mapanatiling buhay ang isang tradisyon kung saan nakilala ang inyong bayan at minahal ng marami nating mga kababayan. Ito ang inyong brand. Dito kayo nakilala at dito patuloy kayong makilala. Sa pamamagitan ng Kanin Festival na ipadama ninyo sa ating mga kapwa Pilipino ang mabuting pakikitungo